Kaya ulit ako. Bakit ako napunta sa bilangguan? World champion na ako. Sa kasalukuyan, si Navarrete ay naghihikahos. Walang trabaho, walang pera. Ngunit ang nagbibigay pag-asa sa kanya ay ang pangarap na isang araw makakabalik siya sa larangan ng boxing. Kahit mahina na ang pangangatawan at malabo na ang paningin, pinipilit pa rin niyang mag-ensayo. Nagbubuhat ng weights, nagpupush up, tumatakbo sa oval ng Jensa at nagpa-practice ng footwork at pagsuntok. Sinubukan rin niyang magtayo ng sariling boxing gym upang ibahagi ang kanyang nalalaman sa boxing. Ngunit ito'y hindi umusan dahil sa kakulangan ng pera. I want to become a champion. I want to become a champion. I want to become a movie actor at the world. Yung winner to retire. I'm going to be the best trainer in the world. Ang mga tropeyo at medalya na kanyang nakamit noon ay sinasabing ninakaw. Kaya't ang tanging naiiwang kayamanan kay Navarrete ay ang mga alaala ng kanyang pagiging kampyon. The problem with Navarrete, of course, is that while he had the charisma and he had the image of a brawler, and everybody wants to see a brawler in action, that's why we all love Manny Pacquiao. He's a very exciting fighter. Ganun din si Navarrete. He just did not have the demeanor to be a hero in the eyes of his countrymen. I really felt that Rolando Navarrete had within his power to become the Manny Pacquiao of his era, but he blew it. Taong 1983 nang itatag ang International Boxing Federation o IBF sa pamamagitan nito. Nagkaroon ng mas malaking oportunidad ang mga boksingerong Pinoy na maging kampyon. Isa na rito si Dodi Boy Peñalosa. Kahit may kapansanan dahil sa polio, siya'y naging kampyon sa dalawang magkaibang dibisyon, IBF Light Flyweight at IBF Flyweight. Sa kasalukuyan, si Dodi Boy ang trainer ng kanyang nakababatang kapatid na si Jerry Peñalosa, ang reigning WBF Super Flyweight Champion. As a kapatid, malaking natulong niya sa akin. Una-una, dahil sa kanya, yung pangalan nakilala na. Kaya nung pag-angat ko, hindi na ako nahihirapan dahil sa kanya. Kung si Dodi walang diferensya, isa sa pinakamagaling natin boksingero. Si Tassie Macalos, tubong Leyte. Nakipagsapalaran siya sa Maynila para mas mahasa ang hilig sa boxing. Doon sa probinsya namin, mahilig talaga ako sa boxing. Kaya doon walang mag-promote. Pumunta ako ng Manila. Parang dito ko hanapin yung ko sa boxing. Narating ko yung Ilim Gym. Doon tuwang-tuwa na ako noon. Well, si Tassie Macalos noon, slugger yan. Body puncher. Kung sumuntok, sunod-sunod, masakit manuntok si Tassie Macalos. Dito sa L&M Gym sa Sampaloc, Maynila, sinimulan ni Tassie ang kanyang pag-iensayo. Maliit lang ang lugar at hindi kumpleto ang mga kagamitan, pero nagsumikap siya para matamo ang pinapangarap na tagumpay. Siyempre, mahirap talaga, pero siyempre, pag gusto mo, yun talagang gusto mo, boxing. Ipatuloy mong karir mo. Noong Nobyembre 1988, dahil sa kanyang husay sa pagsuntok at kakaibang estilo, tinalo niya ang Koreanong si Jung Hwan Choi at nakamit niya ang titulong IBF Light Flyweight Champion. Feeling ko talaga naman nalo ako noon kasi naglaban na kami sa Korea. Tinalo ako noon. Dito sa atin, yun, gaganti na talaga ako ito. Taong 1995, huminto na si Tassie sa pagboboxing. At ngayon, ibinabahagi na lamang niya ang kanyang mga natutunan at kaalaman sa boxing sa mga kabataang nagnanais maging magaling na boksingerong tulad niya. Yun nga, hindi ko makalimutan yung boxing kaya bumalik ako sa LM Gym para magtulong ako sa mga gusto mag-boxing para makatulong ko sa kanila. Edad na eh. Kaya tama na rin nga. Natupad na rin pangarap. Ganun, ayos na rin. Ilan lamang sila sa mga boksingerong Pinoy na nakakuha ng prestigyosong titulo sa dekadang ito. Sikat sila noon, pero karamihan sa kanila, mistula mga gamit ng pasyon ng bala na naiwan na lang sa tabi-tabi. Gayunpaman, ang mga boksingerong ito'y hindi pa sumusuko sa laban. Dahil mula sa pag-knockout, patuloy silang nagsisikap tumayo at bumangon upang harapin ang mga bagong hamon sa kanilang buhay.
1992, nag-uwi ng bronze medal galing ng Barcelona Olympics si Roel Velasco. 1996, nag-uwi ang kanyang kapatid ng silver medal galing ng Atlanta Olympics, si Mansueto Onyok Velasco. Pero hindi po natatapos dyan ang tagumpay ng mga boksingerong Pinoy noong dekada 90. Dahil sa dekadang ito, ilang pang mga boksingerong Pinoy ang tiningala at tinanghal bilang pandaigdigang kampyon. Featherweight champion of the world, Luisito Espinosa. Salamat din ako sa taong bayan sa pagpanalangin nila sa akin na makakuha ng medalya. Sa pagpasok ng dekada 90, nagpasok din ang karangalan sa bansa ang two-time world champion na si Luisito Espinosa. Matinding pag-iensayo ang kanyang ginawa bago niya nakamit ang hubok ng tagumpay. Partikular nang nakuha ni Espinosa ang kanyang pangalawang world title. Pero natalo niya si Manuel Medina ng Mexico noong taong 1995. A good right by Espinosa, but Medina comes back. There's blood now over the right eye, over the left eye of Luisito Espinosa. Sa labanang ito, bumuhos ang pawis at dugo bago niya nakamit ang titulo. When you think of boxing in Philippine boxing, you think of seven-time world champions like Luisito Espinosa, a man who's overcome a lot of adversity to do a lot with his career. Over the left eye of Cabrita Gonzalez. 7 beses ipinagtanggol ni Espinosa ang kanyang titulo bilang WBC featherweight champion bago siya matalo noong 1999. Subalit makalipas ang 4 na taon, ipinakita ulit ni Luisito sa buong mundo ang kanyang bangis sa loob ng ring. Ito ay matapos niyang pabagsakin ang Mexicanong si Marco Perez sa unang round. Gusto kong bumalik dahil gusto ko patunayan sa kanila na nandun pa rin ako. Isa pang mahusay na boksingero sa katauhan ni Jerry Peñalosa na tubong San Carlos, Negros Occidental ang nakilala noong dekada 90. Jerry Peñalosa, according to Freddie Roach, is a fighter who's technically one of the best. He says he is superior to Manny Pacquiao technically. But there is a question